Welcome sa itong programa Dr. Papa Uban, ng inyong ubos nga lagad nga si Papa Show. O galay ubos nga lagad nga si Papa Litoy. Og laing ubos lagad nga si Papa Danny. Okay mga kabarangay, join us all the way 12 noon. Yan mga kabarangay, alas 9:10 mga kabarangay. Kung may mga pangutan na din, tawag lang nyo 2323749. Pwede po na 345-1473. Sa ating mga kaigsoon ang karoon nga sa kadalanan, ay karoon sa traffic lang yapon mga kabarangay. Sabi na dres may Mandawi, dres may AS Fortuna pa doong Banilad. Dia traffic sa mga kabarangay. O dres sa Popjan po nga agyanan, no? Yep. Tungkol na nang gi-install nga kuan kanang mga imburnal. Yan. Para drainage system. Okay. Okay, good morning. Hello day ni Irish day atong unang ni-greet nato sa atong ano. And of course, mga kabarangay, nga mo ang partners kahanginan si DJ Almer. Asa mo siya nga nabilong siya? Last 12 pa ba, Joe? Kanuna gina siya maguna? Hello, Almer! Pamina ko, hindi lang sa lumulong ng istasyon ang barangay. Voice 5. Wala signal. Hindi ka pagkikipag na ako sa kanginan. Ang DJ nga bugdunong sa mga chicks. Ngayon, bahala ka din. Saka ka, Joe? Bahala ka din. Bahala ka sa buhay mo. Ayan. Yan, DJ Almer, kumusta? Okay ka pa, Joe? Oh, yan sa may mo ang pangutana karon. Ako pangutan na talagang pilotan ni Papeso nga. Kung man ko na og painit, ari na may namog kape. Ya. Aligo ini kahuman. Kanang okay na siya na Papa Joe. Unsa? Mo inom og kape unya maligo ini kahuman. Oh, Di ko na siya maayo. Paghubo sa. Ang maghubos. Sino ka nang mga kape ligo din sa. Hindi siya Paghubo sa. maghibos siya. Kung pa ba, Joe? Baso. Paghubo sa. Yan. kanawag yung yan ko. Actually, may study nga na, no? Pero, para dili lang maglain ng imong kuan, gumadya ka ng magpislango tungod kay ikan sa init ang lawas o niya mabugnawan. So makalitan pa ba, Joe? Pakalitan. So, ay lang sa kaligo na yun. Ligos Almer. Oh, na. Actually, pariya mo, equate naman na yung temperature sa mong body, sad. Ang imong giinom nga init. Correct, oo. Di ba na yung nga magpabili na siyang init? Maugyod. Ikaw ang luto kung tinain. Oh, Almer! Ya Papa Joe, ganun din lang yun ya. God bless na niya. Wala gyud dito. Wala rin si Brian. Oh, regards na niya, may makita. Oh, ya, nila yung smoking tip. Pamina ko, matas buntag. Ang DJ nga sakit pero mga chicks. DJ Armer live on Joe. Salamat. Kasukaw si Almeridas mo sa istorya. Hello! Hi, good morning. Kisa ni pa yun? Yung chicks mo kayo. Mommy Day. Ay, Mami De. Si Mami De. Hi lang ko. Good morning ninyo. Bye-bye. Bye, Mami De. Hello! May buntag mga paps. Ay, buntag naman niya. Kisa ni pa yun? Lo, uy, kalimtan lang. Doon kayo, Raul. Hupas naman thin crust. Jo! Yan. Yung mo lang kinaspapa ni mo? Papa na ako to ito sa pagtayan. Inapadali ko lang, di patagayan na spapa Jo. Paduha na lang, uy. Apil ako. Sorry. Ay na slito, hindi nag-abot. Okay, Joseph, pagkatalan mo karong oras Karan ko ba? Di ba ka-art? Gikan mag-dog basket, maligo. Pinaka, yun, ang umpan maligo man, hot shower, man good, no? Kanang mga athlete, no? Oh. So, at least mga
an hour or 30 minutes mo cool down na ka? As long as away pa ba okay. yun? Akong anak manggulsahay, dili pa maligo, dili pa magduwag basket, and then mga 2 hours pa mga inunana, mga na sa maligo na, and then makuan ko kay basig dili pa pwede ba? Pabugnawa pa, cool down lang siya. So ikaw sa basta mag-basket ka, ligo tayo. Basket ni Jun eh. Maligo pa ko dyan. O di kaligo na daan na ka mag-basket. Okay. Okay, sige ba? Dagan salamat, Joe. Bye. Share our video, mga kabarangay. Barangay RT Cebu. Papa Joe and Papa Joe Cebu. Andos Bira ni Papa Joe. Yan. Nabulok yung batok tayo RT Jobs. Okay, sige mga kabarangay. Line caller, hello. Hello, good morning. Good. Okay, sige mga kabarangay. Sa ato mga kaigso na gano'n na sa mga tindahan nila. Sa mga sales ladies na ito karoon nga samtang nagputang silang mga make-up. Okay. Make sure lang taon na makasakay mo dayon kaya ngubang taon sa luya taon, mainitan, malanay. Bakit ako ba sayang make-up? Yan. Oh, hello! Hello! Anong tingog ka ba? Adi mo tingog sunod ha. Kuya, announce mong number on the air ha. Hello? Ha? Si Kinsan eh? Tora. Kandidato na eh. Hello, Day. May pamapagtak. Basta di ka mo tingog. Ako i-announce mo number sunod on the air ha. Sensyahay na ta ha. Nagkanag yung nawag ni mo di ha. Okay, sige. Di mo siyang tingog. Bahala siya sa kinabang. Okay, nakoy po na Papa Joe. Anong reaction niyo sa video ni Jim? Wah, Wala ba ba Jong? Ano mamasuyatan mo? ika ni Akihiro Yamamura. Hindi siya nakaka-turn on sa akin. Well, to be fair, may reaction ni nga na, no? Ang problema na iyang pamilya. Maugid pa pa Mo Jong. na kamo diya magbot mga video niya na labi na oga na may pamilya niya lisod kay makita sa ba. Dawas kung ngimuhor sa asawa mo. So, yaham to. Oh, so may labot. Hello. Okay, sige mga kabarangay. 2323749. Tinood ko di ay nga 9 to 12. May buntag yan niyo, Papa Joe. JS, kirante ba kong balik? Nitanaw ka, Papa Joe? Ha? Wala. Hindi ka ni Kevin Nivas. Suran mo Kevin eh. Oo. Hello? Hello, Barangay RT. May buntag pa Joe. May buntag, isa ni Palihog. Si Mami, si Daddy E. Daddy, Mommy. Klaro niya ay. Kisa ni. Daddy E, Papa Joe. Daddy E. Oo. Daddy E. O sa'yo pa punta na Daddy E. Kung ka Papa Joe na, pwede ba na ipangutana? Mutana lang ko Papa Joe nga. Anong taunong kadlaw, ako kadlaw din Papa Joe. May tiguang mo kugunong katuig. Sige. Basta to. Sa unong. Taunong kadlaw Papa Joe ba? Nga, ka magkaon air. Akong edad, apon na gunong katuig. You're so funny. Wala ka ba? Klaro niya, Daddy, oy. Daddy, ini siya karoon, no? Nanawa mo taunong kadlaw Papa Joe? Hindi nung data Papa Joe. Ha? Nanawa mo taunong kadlaw. Maligya pa may libro in town. Dalay mga importanteng mga tukiun nun sa mga personal nga mga Yan. Kalambuan kung bakit pa Jong. Actually, adong na to venture for another. Okay, Papa Joe. Thank you, Papa Joe. That's all. Thank you, Daddy. Good ka din si Dulan pa ba Jong? Apo na lang siya ganun ka tuig papalitoy. Nabubuo yung pasensya.
Ginana siya nga mo hawa dayon. Nabupo. Okay, sige mga kabarangay. Dahil lang yan pa 2323749. Yan, sa cellphone ka ba dyan? Cellphone. Okay, hello. Hello. Hello, Papa Joe, Don Litoy. Sure, oy. Jeff. Ay, Chip. Tagal ko si Boy Tansyong. Boy Tansyong. Yes, Papa Joe. Oo. Asa mga padong ron, Boy Tansyong? Murag na pa magka-stoplight. Wala eh, naglamoy-lamoy ako sa kadalanan sa sumpok. Mau ba? Mau ba? Nya, kuso ng trumpa na to diha? Medyo. Okay. Susunod mo tanan mo, Boy Tansyong. Kanang padong sa inyo, Papa Joe ba? Diba, Tamiya, nga, padong sa Basak. Diba, naam na yung tricycle lane? Yeah. Kung mag-drive gusto ng auto niya mo, ako diha sa tricycle lane doon, madakpan da? Or pwede ra di madakpan? O, saan na yung Wala circle, wala man. Wa may, oo. Pwede ra daw, pero mabalik ka dyan ka sa linya. Oo, di, ang ganang yun diha, dili na exclusive for, sa tako sa Tricycle na tricycle lane na yun. Kay kung mupadong di ka sa kanang daplin de establishment or padong kaliko sa inyo mo, mukaon magyud ka, ingana. Well, pero mo ko'y nakita nga private yang nga kanang gidakop nga nisubay sa tricycle lane. Oo. Pero sa amin ko nang sa linya niya, ari sa tricycle lane, hawan di ba magdaduha gani kung overtake ko iya. Listen kaya na. Kung traffic, kung magduwa-duwa ka, matraffic ka na, kay upak na mo. Ay, lagi ko. Oh, lima ka Baka to, Papa Joe. magduwa-duwa. Ano na, okay naman kay... Okay ra ba? Di man musubay ito ng tricycle. Maog yun. Oo. Sige. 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 Nagkasalamat bro. Kumusta mo na din si Don Litoy? Don Litoy, ay si galit na ha? Subay sa dito sa sikul ko. Ilhan na bitaw na. Sige. Salamat. Thank Okay. you. Nagkasalamat. Bye. Bye. Okay. Ay, Papa Joe, lingaw kayo mi. Ang asawa ninyo, gikan ni, isa na siya, JJC Impeles. Yan. Hello din ni Vladimir Caliro sa Lodo Pops, gikan ni John Ranges. Dati mo, binukos pa mag-buhay. Hello din ni Bro Richie din, naminaw ka ron. Nasa yung Richie and Van. Yan, mina ka na ito. Ina na siya, Rosara. Naglaroy-laroy. Something nagsiyakit o Justice for Boom. Birthday pa pabuko. Kitapos na ni Papa Boom. Nagawag na. Dituyo kasi siyudad pa ba dyan? Okay, JP Anos Villesa, hello. Sa itong mga kaigsunan diya ka doon nga na sila mga karinderya nga medyo busy pa para panghanda para sa danunon para unto, hello. Sa mga nasa Middle East ka doon, acknowledge na mo mga kabarangay ha. Last caller, nasa itong cellphone. Hello? Hello? Hello, good morning. Good morning, and who's this? My name is Mr. Pureheart. Pure Heart. Dagan ka mga bago listeners, no? Oo, Papa Joe. Mr. Pure Heart, taga-asam ka? I'm from Mandaue City. Pero, let's pack ka. Yep. And I think you're inside your car right now. Am I right? No. So you're in the house. Nalagay pangutan na papadyo. Don't be lagi. Pwede Papa Joe. Sige, ang tanong. Ang pangutan na papadyo. Untay tayo pala ng ilang kanang background ganun sa graduation papadyo. Nagpasa papadyo. Graduation background. Para pasok Ako Papa Joe. papadyo ah. Basta March na siya. Diba ha? Tanasan ako sa mga library ha. Sige.
Okay, kanit sa. Daghan ka nito rin. Pang March ng graduation. Alright. Ano pa ba, Joe? Tipo sa, traro. Ra. Okay. Daghan ka nito rin. Oo, ito sa sige Okay. pa mag-joke. Mabilong din. Mabilong din. Ladies and gentlemen, welcome to the recognition and graduation day. We empower the lives of the new generation. And today's theme is Find Your Future. That's our team. Right now, we'd like to welcome the first honorable mention. And he gathered awards like What? Award? most punctual, most handsome, diligent, and responsible. Yep. Our first honorable mention goes to Litoy Batoktoy. Thank you, Papa Joe. We are so sorry to inform you that we were supposed to have a salutatorian, but she got pregnant now. She's cesarean. Ang title na ito kay i-type lang graduation march, pangita lang. Graduation march. Graduation March. Graduation March, April. Kinulibong kay Papa Joe. Okay, sige bye. Yeah. Hello din ni Architect Almark Marquita. Yan. Isa siya kita Litoy! Papa Joe, na-short problem today, Papa Litoy. Sige, Papa Joe. Niingon siya rin, Papa Joe, Papa Litoy, nalang ko yung problema. Kabahin sa akong amigo, Papa Joe. Kani ba ang akong amigo, Papa Joe, nga hilig kayo mo enter ng ganggang, Papa Joe? Ano may akong buhaton, Papa Joe? Di ko madala niya. Please advise me. Ayaw lang i-mention ang akong name. Okay. Yang amigo, gusto ka mo kuanagan, no? Yeah, medyo, di naman siya bata. Medyo may edad-edad naman eh. Well, depende mo na sa inyong tawag, no? Sa pag-brand ninyo sa inyong grupo, na may ba na barkada, ngubanda, gang. And depende mo na sa inyong nga kuan. Good, dili mo guding when you say nga gang, bad na siya. Okay? Gang is a word nga gigamit sa grupo, di ba? Like bubble gang. Sa manag-uyab. Sa manag-uyab, doon na kay gang, Papa Joe. Oo, kaya may nila nga, gang, siya ng gang. Doon kay Bawagang, pagpili lang diha. Diba? Nasa pina-hip-hop or pina-amboy, kita kasi mga barkada, grupo mo, what's up, gang? Or sa banda. Sa banda doon na kay gang, Sa rap, Papa na Joe. gang, me and my gang will be performing tonight. Diba? Sa gabi, Yan. Papa Joe. Ha? Sa gabi eh. Sa mga gang? Haring gangi. Wow! Wow. Pagkatoy-toy. Kasi kagabi balik tayo? Haring gangis. Pagkatoy-toy. Ang tawag niyo ano yung tawag niyo mga? Unsa man. Gango ka pala. Okay. Well, depende ka na nimo. Kung tanaw nimo nga iya mga grupo, bati, likay nilang kutob si mong mahimo. Kaya kanira bang masabit na kaning grupo ng mga ingana? O niya, maglisod na kagawas. Oo.
Di sa natong blame, no? Kana mo sud-sud og mga gang-gang nga na. Daghang mga matured na karon nga mga professional nga niagi sa dana. And I myself, no, apil-apil sa kugingana sa una. Tungod mo na kanabang daghang mga factors na labi na sa mga ginikanan. Labi na og dili ingana ka grabe inyong support sa inyong mga anak. Unya inyong mga anak sa gawas nagsuffer na og kanang inferiority complex. Labi na og ako sa una, ina ko musudog ingana kay gamay kay ko sa una daot ingana niya. Ibuli man ko sa mga classmates sa una. Ibuli ko sa mga classmates. Puno ko sa bully sa una papalitoy. Sa una pa ba? Oo, ana. So, nabit na sa akong libro ganyan. So what ganito? Buhi pa ng mga nang bully na ko. Ang ba namatay na? Namatay na umahan? Sa mga yung kabadyo gibarang? Wala. Tungkol sa ilang tungkol sa ilang bisyo. Sa bisyo. O sila ka biya ba? So, ang ba mo resort og kanang mga barkada para doon ay mo laban nila. Ingana. Ang uban sa to build their character. So, may uso sa na itong mga Mobile Legends. So, isog na kay kabasan na kay kuik sa mong gang. Ingana. Wala. Kaya sa oras ng panahon, mas duulon man gud ang kanang mga ganggang o mga bagsik-bagsik ika sa una sa ug kanang mga chicks. Mo ba? Pwede ko mo join pa anak karon pa ba, Joe? Lahi nga gang. So, again, ari ko nung kagagangin ko si Andrew. Sa shackle pa ba, Joe? Pinigis Andrew, ay leader na mo. Kaya si Andrew Dulio sa doon na. Kapil sa ni siya, nagkangkwento na yung mong gangan ni sa Shackle gang. Yan. So, again mga kabarangay, kamo di mga ginikanan, inyo ginakan mga problema nga sa mga batanon. Kinalang inyong mga anak, tungkol sa ato kabisi sa hay no, mawad na bitaw tawag ng time nga, mag-istorya sa itong mga anak. Mo na nguban nga mo resort na lang og laing tao, unya masud sa grupo, unya mabilong, ma-enjoy, makana mga mas may pamilya diri okay. Kitagaan kog importansya. Ako kanya ito pa ba, Joe? Sakto mo po sa guide sa akong papa. Gigaid ka. Oo, gigtan yung alambre. Hindi ka laag. Ako na ibawaan mo ginag sa mga mama, higot mo kas duldul. Lainang. Hantod na ulian ko na. Uy, pinawag ko, mahog yung duldol. Okay, so may mga problema nyo mga kabarangay. Kisabitan na yung ano, balibay ko yun na kay maski wa kay labot niya, apil ka sa gang niya, doon na may kontra. Apil yun ka. Yan. Papa Joe, kuhaan man na, magkadaot ba? Uy, yawa ko doon mag-inject og petroleum jelly sa organs o sa kalalaki, no? Siyempre makadaot na, no? Unsa? Mahog pa ba, Joe, no? Parang ginanap pictures ka lang sa TV network pa ba, Joe? Yan. Uy, si Peter and Cabo, Lauron siya, luya ninyo, no? Yeah, oo, niyagi mi nga, no, eh. Yan. Niyagi mi nga ng mga buli-buli. Ano na, so sa mga kaigsunan na ito diyan nga naka-experience o bullying karon, labi na sa mga estudyante, mga bata, ay lang yun na, kaya nguban dibdibon, ma-depress mo sila papalitoy. Ay lang yun kinanyo palapit ang dibdib, ha? Part lang yun nga na, someday you will laugh at it, nga ka na ka nga, ka sa una, no? Siya sa yun nun, ramakugdakol. Usong ka na sa una papalitoy, kanang magtalikod ka, daklon ka. Bitaw. Oo, di ba? Oo. Muna yung ana. So, again, kamo mga ginikanan, ato ginang istorya na itong mga anak para malikay sa mga ingana. Hello, Danny, Linda, Torion, Pino. Read my greetings. Uy, asa naman, layo naman kayo. So, kung ano na, sapawan na. Okay, napay line papalit na eh. Text line, natin check na rin pagbalik pa ba, Joe? Sana mga... Ay, about this politiko pa ba? Si June, lago sa mga politician. Siguro inipis og naong doon. Ay, ganon.
Okay, Papa Litoy. Sige. Napay line niya. O pa inabot sa tang text line pa ba Joe? Diri, hide in your heart is auto di ay. Okay, Papa Joe, Papa Litoy, you bring smiles to all the beast ducks. Hello, thank you so much. Gikan ni Ryan or Hell. Papa Joe, Papa Litoy, magpatambag unta ko. Bahin ni sa akong anak, ani magudi Papa Joe, 10 years akong anak na addict na sa computer. Ug tungod ani, nakat-on siya og panguha og kwarta para lang makaduwa og computer. Gikasab-an na siya namo pero daghan lang og pila ka mudagan lang og pila ka adlaw manguha na sad. Unsaon man ni nako Papa Joe tambagi ko. Same sa akong gitambag kaganina. Lalaki ni siya Papa Litoy. Actually nakapatambag nung siguro ni siya sa una. Mao gyapon nabot sa iyahang anak. Okay. Tungod ni sa problema sa ginikanan Japon Papa Litoy. Kay niana siya sa una niyang problem nga tambagi ko Papa Joe ani magud niya kung bana na priso tungod sa shabu. Yan ang problema before. Unya na problema siya balik nga yang husband ko no feel niya when I love niya. So tungod sa iyang personal na lang nga puros na personal siguro nga attention sa kagalingon ba. Ay, personal good attention ka iya yung kagalingon. Nawad-an siya og attention sa iyang anak. Ikaw day ko naminaw ka ron. Basin og nawad-an ka og attention sa imong anak. Mao na nga naing-ana imong anak. Imo siya napasagdan nga ma-addict sa computer because you allowed him to play. So, mas nakakita na siya og comfort zone dito. Mas nakita na siya kalingawan kaysa imuha. Kay ningon ba ka nga na-presyo mo ba na sa una nimong problema. So, ikaw unta to mo atubang niya amuma. Unya, usasad, dili mo good pirmi lang kasaba lang. Sa ako laging gisulti lagi. Naay klase sa disiplina pero dili tanan puros kasaba na lang sad. Doon ay mga approach ana nga sa iyang edad nga makasabot siya. Kay di ba yan mo na malikayan kana bitaw mapuno kag kasaba feeling nimo rejected ka usay makapangutan na ta kitang anak daghang kay maka-experience inga na makaana ta kana sige tagbunal sa tong ginikanan or dili ka close mo ginikanan makapangutan ka anak baka ko niya dahil ka mga bata karon na minaw nga sakto jud ka Daddy Joe Aba? makaana ka nga di ba Dan? Oh, di ba? Kanang bata bang sige na mo kasaba. Niagim jud ka pagkabata makaanam jud ka nga anak baka kuha ni song papa nga sige mo kasaba. Oh, murag na og sa trabahoon gud. Kung imong manager magsikasaba nimo, ano imong supervisor kung sa panadya niya magsikasaba nimo, makaana ka nga gamit mo makakakuha ni nga Ipagan baka dang importansya ani niya? Galagot ka ni siya nako. Ginasdos ni siya tatakon ko kay. Pagita mo sig bikil sige mo pangasaba. Ana, O, diba? Maugid pa ba Joe? So mo na nguban dia nga mamayrit na lang usahay sa trabaho marilate kini natutanan makawag mo na nguban nga was manager baligya tong ni was manager wa bitaw dre mag-computer ka tugod dre. Di ba? Common sense mga kabarangay. Mao gyud na mabati sa inyohang mga anak. Okay? Kung namo sa trabaho ninyo niya inganaw pagtatar sa inyohang mga heads, feeling niyo di mo importante nga puros na lang kasaba. Murag ang feeling ninyo di gyud na maayo. Di ba? Pero kung ang imuhang mga manager or supervisor nga may kay tinagdan nimo, may kay mo communicate nimo, ganado ka mo trabaho. Og mo grabe imong loyalty sa imong trabahoan. Parehar sa na siya sa pamilya. Kung kamao mo da ang ginikanan sa ilahang anak, you will gain loyalty sa inyong mga anak. Malipay inyong anak inig-abot ninyo, dili inig-abot ninyo, sibat na inyong anak. Parehar sa trabahoan, kung kakita ka nga premier kasaban, kakita nimo sa mga amo, yan, blikay kayo. Yung anak din na pa ba Joe? Yes. Kaya makarelate yung anak din. Ako, di ko masaban ng, saan kasi ka magkalate? Ay, kalate og maha. Sa'yo ta og maha. O, di ba? Ayan. Okay, siya na late kanina.
Sa atong sabot. Ako, boss. Ako, uy. Boss, okay, boss. Okay, we'll be right back, mga kabarangay. Okay, 2323749, mga kabarangay, ha? Ayan, pwede po. 345-1473. Yan. Atong cellphone. Okay. Hello? Hello, Barangay Arti. Yes, sir. Isa ni Palihog. Basta driver sa driver, Jeffrey. Ano ko, Miss Joffrey? Ayan. Jeff! Asa location na to karon? Padungog, Padungog Airport, nagos sa may Mayo ho, Hotel Lapit. Grabe Oh, sa sige, kita. check-in. Dili, padong na siya right turn. Niya, medyo traffic padong right turn. Ato, so it's one way. Yan. May shortcut ka rin, pero kabala pilito yan, sa mga Padong na siya niya. Jeff, sa may mo pangutan na karon? Ano pangunta na, tao doon tanin, wala ko ka lugar ni mo. Doon mo, pwede ba mo mention tawag ka ng lugar? Ka ng kuhan, ka ng subdivision? Ano man, nasa mga subdivision? Sa Mingla ni siyang ka-part, katataga Mingla siguro, nakaila siguro, nakakuha na ni. Kanang na-subdivision dito ba nga, nabito siya itolpi, Na ay toll free? pero wala siya ticket nga ihatag sa imo. Mo, bapasin na kuha na sa Homeowners Association ng utana mo. Basta man ka nang mo drive ra ka dito. Pero kanang usay ka na mo drop me pasero dito dayon mo gawas ni. Pero makasud ni sa subdivision, okay ra, pero inigawas na mo, naa siya ka nang kuan ba, naa siya part dito sa face bitaw nga naitulpi. Mo ba? Basinog kanang daan diha dili na sa subdivision unya gihimo lang ng tadlasanan sa ubang mga tao diha mo nag-establish ng toll fee. Mura ginana ba siya, pero private ko na siya. So part Private. gyapon na siya sa subdivision nga area. Dili na siya. So maski part na siya sa kuan. Na may taga Private man na diha pa Joe dapita. So mo lagi na. So dili gyud na siya agianan jud. So di gyud na siya may mga part sa subdivision. Lahi na siya nga tag-iya na diha pero kung ginamo mo agi diha mo na mo bayad. Pero kanang wala sila lagi ko wala sila ihatag ko nung kuan. Wala sila ihatag nga kanang ticket. Kana kung way nireklamo, kung naay mo reklamo ni adto gina ninyo sa barangay kung unsa nang business ingana. Pero gamay nga, mga pila Oo, pila ba sa bayar sa Di dako pa po si. pila? Kay kada sakyanan gani 20 depende sa kung SUV mas dako pa gani. Mo ba kaya wag Kuya, no? sa daan na pa ba dyan? Lagi wag kuan ba murag ginegosyo na lang ba. Wala mo ta ang kay kamo kay Grab driver man mo sinig abot nyo dito mo na yung problemahan no. Apa bayro ninyo ana, may pasayro. Mas maayo pa, oo. Okay, nangutan namin diya sa mga grab, ano ba, mag-grab din mi. Nangutan namin sa mga pasahero. Ang katura ko nga part dito mo inaikuan, pero mo ingon may nga naunan ni tikapon diya nga kuan. Wala mi dili mi pakuano nila, dili sila mo hilabot. Ay, kaay ka na, ipareklamo na sa ako. Tingnan mo na mo pick up nyo nga, ma'am. Di na migikan ka nang ato lang sa gawa sa may toll fee. Sorry, ano ko, wala may ikon sa ako. Pero ang mga kuha na sa bitaw, kay Maron yung mag-negosyo good. Siyempre, kung panahon na, negosyo gina. Bisag asa na siguro ng estado, no? Nagiri negosyo. Kaya ang rason dito sa mga kanang nagkuan diya, ingon sila nga para kuno diya sa ilang improvement ilang kalsada. Ila ba? Pero medyo maragwa man ko nakita nga ganang kuan nga na-improve ito kay kung na-take it siguro kada entrance of exit murag makakuan niya na nga okay para sa inyo aning subdivision diri nga kayuan. Pero kung wala ba murag nahugmang gud nga di ba mabawaan gid ako pilay ni gawas pilay ni sod. Ay, ang pangutana sa dana diya, malay na ka na, doon na gina siya isakto nga reklamuhan ninyo, ana. Nya ikaw, di ka ngay mo kuha na tungod kay, di man ka permanente nagruta dito, ang mga homeowners association ang mo reklamo, ana, para sa behalf sa mga
drivers nga mo pick up nila sa ingana nga kanang mga Grab, ingana no. Kay kumingon sila nimo nga dong sa 2020 dong maski kanapo pa ka mo agi diri di pa nakapalit og 5 kasakong semento. Oo, pero kaya po kayo ubay pa tapos kaya bisa galing mga motor gan dito, 10 pesos. Kana Single na no? kana ilaha mga nangitam ko na like easy access. So depende na sa private nga kuan no. Kung lugar, kung di mo ginan mo bayad og toll fee, di ato gi mo agigid sa lain nga gianan gyud. Yeah. Nila, ingana na may mga gianan ana. Oh. Pero kung mo og easy access nga kuan, para bitawan ng taytayan bitaw ka nang umabot nga third pitch naman ay toll fee. Na ay toll fee So pa ba ginaga nga di ma-traffic mo bayad jud ka. Oh. So kung ginaga nga dili ka mo subay dito, pero ginaga madali, mo bayad jud ka. Ana, pribado man. Gila, mabuhat ko bridge ako Kawayan yan. Sige po, pabayro dito kay mabawaan man na nga. Pabawaan kagay nga mo ni color sa kanan niya ko sa big sound, kabawaan ay dito ini. Di na pa pabayro tulpi. Bago na yung sounds niya, bago na yung sa kinanon urban na. Yung Ay ay. Okay, thank you, Jeff. Sige pa. Bye. Yan. Ay. Kaya mga pribado mo na yung ngana, no? So, ang kanang mga ngana, maureklamo na, kanang mga homeowners, nga maureklamo sa mga sakyan nga din na mo pick up nila. Okay, hi, Papa Joe, Papa Litoy. Prabitan ng Barangay Road, bitaw, para sa mo ang subdivision. Di makabuot ang mga ubang mga lugar diya kung isira sa kwan. Ini kagabi sa barangay, katungod mo sana, ngana. maugi pa po. Ay, Papa Joe, sipa kay Kadri sa Mua sa San Roque. Lahi ang feelings kay morning, mas energetic yun. Energetic. Nakalitok. Kasi Dungan din ako, ang ginakusgan nga si Geraldine, Masirin o Roseby. Salamat, Papa Joe. Still listening. Bisa kung saan, talk to Papa lang yapan. Kika na yung Urge or Hertz Alcantara. Yan. Salamat, bro, ha? Oo. Yan, ingat niya. Nagkaroon maginig business na. Thank you, hello! Papa Joe, Hi, what's your name? Gingging sa Hubay, Ging, Liluan. gali. Ging. Ang tanong, Ging. Kanang Papa Joe, kana bang giingon nila nga ang asawa wala kunoy katungod sa kabilin sa bana, tinuod na Papa Joe. Depende kung kabilin sa banagikan sa iyahang ginikanan. Oo, kabilin. Wakay katungod. Wala. Unya sama ni Papa Joe, ako mga anak kay dili. Ang imo mga anak. Unya, dili man sila manguan Papa Joe ba kanang dili sila mama ba. Dili magkakakuha na kay di mo na siya conjugal property. Kabilin mas ginikanan, so andun na katungod ana, patay na mo ba na? Oo. Oh, so amo represent na imo nga kamagwang anak nga kuha Oo, mo namingon anak. man siya Papa Joe, nga ako'y patingugon kay dili sila. Well, dili na ikay mo tingog pero dili ikaw mo process sa mga papilis ana nga mo represent ana inig dunay judicial partition. Aw, ang ila lang Papa Joe kay ani manggo ni Papa Joe kanang ang silbi ang bahin, wala pa bitaw na bahin nila kanan. Agi palagi na siya og judicial partition lagi. So Posisyon na babado. oo, so patay naman imong bana. So ang mga anak mo representa ana. So if I were you, para dili ka mahug nga kontrabida, imo mga anak mo ay patinguga kung na kay mga anak nga nasa legal nga edad. Na pulis naman na legal sila pa ba? Ikaw lay ingon maoy kay maipo kuno sila sila. Dili na pwede nga na kay dili lagi ka kuan. Sila may mo kuan anak. Kami bahin ba? Nami amo. Oo, kaya kaya kapalitoy basta ato ka sa Ato ni tipo sa inyo ha, para makaibana ha. papalitoy daya lang din mo paigat kay Papa Joe. Si Litoy? Oo. Uy, Kadalaw ba yung minaminaw ng Papa Joe? ako na makapati kay bana. Okay na kay papalitoy, wala mo ko ibana. Right! Pangkaptangan Uy, Papa Joe. Okay, sige niya. For more information dahil pwede ka modulog abogado for that. Yeah. Oo, mga anak Papa Joe. Oo, Kay okay. Kwan, mahinon lagi ta namo Papa Joe. Yang ako mga anak kay mingon man kay kamagwangan man to akong bana.
Ingon siya, ikaw lang lagi tingog anak ma. Di man gud ang mga anak manggod kay di mo ko siya conjugal sa akong nibawaan na. Pwede ka nga mo guide. Oo. Oo. Pwede ka nga kung ikaw mo gyud muatat-atat mura manggod ka nang lain kay ba kay. Murag-murag kang nag-agap pa. Oo, nya yuta biya na sa mga manag-igsuon. Kilikanan. Okay? Oh, sige pa ba Diyos, salamat. Bye. Love you. Uy, love you. Pagkabuhayan, nalikuhan ko Bajo. Nanay pang taxi. Okay. Ashley Uyab, Rosena, hello. Niayan, Villarreal. Balihon mo na. Okay, let's go. Hello. Good morning. Morning. Joses, ang tanong. May galing. Unsay cause anang bayuok dong? Bayook. Kung ano siya, kanang muna'y uyab nga okay. Bayook. Dili, virus na siya day, moms na day. Ilan ta na pong daughter. Bayuok siya ni dako iyang naong. Mo ba? Bayook ni tani day. Ay, dili ba? Stream na ganita. Sa papangig bita ba siya? Basinog na waton la. Kaon ba? Kaon. Kaon. Kita dada nag-doktor day, virus na. Yes, mo gani nakabalumi kay may ahang may bayuok. Virus, so mo na siya. Ang cause ano niya? Hindi siya tinod makaanak ka na pa siya. Ginagkang mapamatudan. Bulutyan ka ba Bajo? Kawaw ko ikaw. Bukiran ko na butas pagpatis. Anyway, salamat. Okay rin mo, maliwat na ni Litoy. Si Litoy, kabuutan ni Litoy. Okay, pais Litoy. Kung pag ikaw. Mabright yun na. Ayun na. Isa na Joses, kaya kung ako, humingon niya ka nga, magpabayuok sa ka. Sabi niyo, salamat. Okay, sige, bye. Okay. For the last caller, mga kabarangay, we'll be back right after a short while. Itanong mo kay Papa Joe. Hey, this is Joyce Ching. May problema ka ba? I-talk to Papa na. Halos sila sa usa ka problema. Barangay RT 99.5 in Duta. Litoy. Pandusi ko din. Race back na ba na yun? Okay, anyways, mga kabarangay. Litoy sa'yo. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Hello! May hapon, may ngunto, buntag, tanan. Teka, may buntag para sa mino sa replay. Yeah, para sa Hi, Day. Kisa ni Day? Si, Lawag mo ba Lagi, mau gani. Di ba na kung hinumduman imong Ay, gawas na lang. inumdumisan. Ay, Bumi pa Bajo? wala Asa pa. ka ba dyan ka? Madlakta. Rufa raman yung naman ko. Hindi siya manlak siya. Ang sa to? Manlak siya, manlak. Lang tasuga, uy. Managlag, Day. Look at me. Ay, Papa Joe. Look at me, ha? Look at me sa Facebook. Look at me. Where? I don't have... You don't have... listen to me. Kasi nga na to. Brandy. May imo nun pa Bajo? Lami ka ng brandy. Brandy. Stop it, Brandy. Because I already have PI. I already... Papa Joe. Konda. What does it mean? Brandy. Yes. Ang sarap habang Brandy. Brandy. Brandy.
tuba na lang Papa Joe. Brandy, sa'yo problema mo dahil. Ha? Eat. Ay, Papa Joe, ginalang mo utak ko eh. At least may utak ka. Brandy. May tanong sana ako. Okay. Problema mo daronday. I know, pero Problema lagi. bago sabihin problem ko, may tanong muna ako sa'yo. What does it mean, Handos Vera? Okay? Handos niya. Handos niya. Like, Handos ka niya. Oo. Handos Jud, tapos Verahon Jud. Oo. Siyempre, no? Kung umangabli di ka pultahan dahil. Siyempre Papa Joe. Delikado na, Papa Joe. Dili, Kasi no, mapiang Jud. Ay, alam No. mo. Oo. Morning. Ay, Papa Joe. Brandy, ano na problema mo ka ng handos mo? Diba baka itong last Nagas- call, tapos later that, niyato ko sa internet cafe. Then I saw your live. Tapos, ko na, Yes. narinig ko pa boses ko. Maganda ba yung boses mo? Ay, post. Parang nakakairita. Yung boses mo? Yung boses mo? Kasi sinabayan niyo ko eh. Sino ba yan? Mga low. Sabay tayo. Mahanap sa mundo. Sabay. Diba? At least sabay tayo. Totoo. Ay. Sabay-sabay tayo. Joy. Handos bira. Butang niya. Sayang Papa Joe. Look at me. Nabitin ako kay Brandy. Nako, mga kabarangay. Papalitoy, doon na yung problema niya. Text line o i-check na rin Papa Joe. Okay. Sige. Nag-uul magkanawa sa mga. Nabitin ko, oy. Pogs Carillas, Papa Joe, is this true? Yeah, this is true. Ito sila kita na sa Facebook Live kung replay na ni live gani, na Facebook Live. Yan na ako sa cellphone. Sige Papa Joe. Si Brandy unta niya. Hello. Ato ba ni siya Papa Joe? Di mong tingo. Pagkatoy. Ayan. Basta na ako mag-responde. Hello. You miss me? Brandy, Yes. ano mo ang gibutang? Malapit na sana kami. Wow. Where? I'm just waiting. No, malapit na kami mag-commercial. Brandy, ka ka mag-drama, Brandy? Ayan. Yeah, I know. Mau ba? Kasi may gusto ni mga karakter. Kuhaan, ungo ka. White lady. If I could be an actress, siguro yung magiging role ko is just like to be a mother of a child. Mother. Yeah. Sige, acting ka nga, ikaw yung mother, ha? Ako yung child Papa Joe. Well, this Ay, father. time, I feel so shy. Oh, ha. Pare, may tupak yata. Oh, DJ, well, Papa Joe, kayo lang yata yung natatawa. Mas natatawa rin ako. Ano totoo? Totoo ba yun? Ikaw yung, bali si Elito yung anak natin, ha? Ikaw yung Ako yung father, ama. oo. Okay lang sa'yo? Sige daw. Oo, kasi ano to eh, Handos Birex. Ito yung sabi ko, gusto mo maging, magaling ka mag-acting, di ba? Totoo yan. Ito na. Patay na titig. Bali yung, umuwi ako, walang makain, ha? Sige. Okay. Anong gusto mo? Tagalog, Bisaya? Saan ba komportable ka?
Oo. Siguro we need triple language. Triple language. Okay. Triple language, ha? Okay. Cebu. Well, ako na bahala sa language. Tagalog. Ako na bahala sa language. Okay, okay. Okay, ako yung husband mo eh. Okay, ako ang bahala kasi ako yung haligin. Don't Triple speak me language. Spanish, ha? Ay, huwag kong ano dyan. No. Duspira sa usa ka problema. Brandy! Oh, Randy! naman. 어디서 지금 잡습니다. 어느소리? 어느소리네. 브랜디네. 어디서 보셨습니다. What's wrong with you? 어디서요? 손대문에 무슨 일입니다. 어디서 아니에요. 저는 아버지를 잡습니다. Uy, baka ka mag-yaw-yaw. Mama, naunsa mo na si Papa, uy. Alam na. Hey, Junior. ¿Cómo estás, Junior? Hasta la vista. Uy, wala, Papa. Randy, Ay nak, pati ikaw, di mo na rin naintindihan daddy mo. tumigil ka. Randy, ano ba to? Kararating ko lang tapos mo lang sinaing. Anong klaseng asawa ka? Uy, nagluto na kayo ko. Diba, walang nakahain dyan. Dapat sana pagdating ko may nakahain na dyan. Ay, nasa kaldero. Anong gagawin ko? Kakainin ko yung kaldero. Papa talaga, bubo. Hindi yung kaldero. Rice cooker yan. Anong tawag mo sa cooker? Saan mo ilalagay yung rice, di ba? Sa kaldero? Oo nga. Hindi bubo yung anak mo. Para din sa'yo. Hindi, mana ka sa inay mo. Parang nalantang isda. Randy, mabuti pa maghiwalay na tayo. Ano ngayon? Kung walayan mo. Ayoko na sa'yo. Bakit? Ikaw lang ba mahal ko? Marami pa. Oo nga, pre. At pinagmayabang mo pa. Kagandahan mo nga, no? Ay, na. Gusto ko lang malaman mo, nanalo ako sa loto. Ano ngayon? Pera bang habol ko sa'yo? Hindi, sinabi ko lang. Bakit? Bibigyan mo rin kita. Sinabi ko lang nanalo ako sa loto. Taray mo. Taray mo, ha? Oo nga eh. Kala mo kung sino ka. Wow, matay mo. Oo. Anong sa tingin mo? Bakit? Di ko Nasa seksihan ka alam sa yan sarili mo? eh. Oh my goodness. Ano? Magsalita ka dyan. Wala kang alam. Puro na my goodness. Para kang nalantang gulay. Para kang chocolate na nainitan. Magsalita ka, mami. I'm here, baby. Alam mo, kung pwede ko lang sabihin sa anak natin may tupak yata itong nanay mo. Anong klaseng nanay ka? Ha? Napaka... Hello. Hello. Nagalit ka tapos nag-hello ka sa akin? Wow. Wow. Hindi naman siguro ako ganong klaseng tao na madaling magalit eh. Aba, nag-part-time habal-habal ka pa. Ano ba? Ha? Siguro mas malungkot ako. Anong paki ko? Ano pa kayo din sa'yo? Masaya. Wow. Nanalo yata ako ng loto. Let's celebrate. Celebrate mo yung mukha mo. Oh, dali. May bago na akong mahal. Pilosopo ka. Siyempre, Gusto mo ba salin to trip mo? kilala mo naman yung papa mo. Ay nako, alam mo Papa Joe. Hindi ko alam. Huwag mo akong That's tanungin. nothing. Ano? Nothing. Nothing. Si Nothing ay nagtitinda ng isda. Siya ang asawa ni Berting. Huwag ka nang maingay. Huwag ka nang kumibo. Yeah, that's everything. Ano? Tinawag ka na ng tatay mo. Maglaba ka na daw. Nakasampay na nga eh. Sampay ng mukha mo. Ayoko na sa'yo. And so, Nakakadiri ka talaga. bakit?
Ewan ko lang. Basta nakakadili. Anak, di ba ano? Nakakadili yung nanay mo, no? Oo, Daddy. Wala na tayong oras. Maghiwalay na tayo, ha? Bumalik ka next year. Next year in the second coming of Jesus Christ. Ewan ko sa'yo. Si Mami talaga, pagkatuy-tuy. Hindi kasi... Hindi Baby siya... Litoy. Hindi siya dalagang Pilipina, anak. Sorry ka na lang, ha? Hahanap ako ng dalagang Pilipina. Nasaan naman yung dalagang Pilipina dito? Wala. Hindi pa nakapasok, ha? Yun ba? Ewan ko. Saan dito? Hey, Paano Papa Pilipino, Joe. Papa Joe? Last time, dagang king bad comment. Tapos ngayon, ayoko ng daming comment, no. Juicy ka pa, ha? Narapat yung kikiaway itong mag-comment pa. Tiga, Joe. Anong pakiko? Hindi naman ako kaaway mo, eh. Kailangan ko kayo ka ng... Ito, bigaon daw. Sus. Sus! Lalaka yun daw, makapanganog bigaon. Uy? May pinag-uugutan. Sige, Brandy. Wala na tayong oras, ha? Okay, you just chill. Brandy, sarap ng masaya. Sige ka na, sige, bye-bye na. Lalong umiinit. Si Brandy, summer na summer. Okay, bye. Litoy. Brandy, ikaw pa ba yan? Ano to? Ikaw na din. Welcome back, mga kabarangay. Hello sa akong anak na si Nera May, gikan ni Javi Laborera. Nagkasalamat. Good morning, Papa Joe, both of you. Pag-greet ko, please, thank you sa ako ang guutang amigo o pinangga na ko sa Station 3 Lapu-Lapu nga si Colonel Junel Gaco. Junel! Gikan na siya ni Faith Perez. Yan. Pag-greet kasi ka rin. Kalimot ka lang ko. Nakita ba niya sa Park Mall na... Kung to? Si Faith pa ba, Joe? Paras? Yeah. Sige na, look at me, look at me. Hello! Hello. Hi! Apa Joe? Uy, Mami! Nanay! Nanay! Ba? Ito! Nanay! Punta na kunta, Papa Joe. Ano man nga. Mong tawag ko, na ibabae mo to bag. Wrong number ko, no. Ano man na. Di ba to si Mystery, Nay? Dili, wala marong number. Kung mo siya babae nga naglingkod. Papa Joe, Nay! kumusta? Ito, mabuti pa rin po. Ikaw, kumusta? Sana nga po. Oo. Papa Joe. Nay! Gimingaw na kung pag-ayo ninyo. Kami rin, oo. Oh, mga nakuron niya na mga sunod adlaw. Okay, oo. Papa Joe, di mo manuyo na ako. Litoy ra, Nay. Ha? Hindi na joke na to. Oo. Dili, Nay. Nakunin yung tanan. Yan. Tungod ini, sige lang kong hilak tungod sa akong anak. Ayaw, Nay. Ay, sige lang din, Nay. Ako mag-inusara na sa akong balay, Papa Joe. Oo ba? Pag daw itong borders, Nay, para nakay kauban. Oh, Yeah, ingat niya always, Papa ha? Joe, Nay! kumusta mong tanan? Papa Roy, si Imong bibi. Papa. Oo. Kamong tanan. Okay na, Nay. Oo, Na sige. nakaila ko muna akong tanan. Oo, okay rami, Nay. Oo. Sige lang, sorry naman din. Makita-kita na tama. Mao ka na. Papa Joe, maluyo muna ako. Hindi mo manuyo og mabalik pa ko Dili, sa inyong program. Wag yun. Masikin sa welcome sa mong programa. Magbuntag ko maminaw inyong program. Wag yung problema. Wag yung problema, Papa Nay. Joe. Salamat na lang kaayo, ha. Ay, sus, salamat ba eh. Ay, nagisgutin eh. Nakaila ka na ako, Papa Joe. Oo, sige nga. Ganina rin sige kong nanitin tayo. Nakaila ko Ikaw na. ka ba, Joe? Nakaila ka na ako. Nagbibinaw na kung pag-ayo ninyong Papa Joe. Ay, kabila ka, Nay. Kuhan na.
group hug tayo nagabot ni Mandaripon. Ha? Sige na, ingat Ingat ya. kayo. Mga sunod semana, mga anak ko. Okay, sige na. Mamisita ninyo, Papa Jo. Okay, may problema, Nay. Ingat, Nay. Bye. Bye. Yan. Si Nanay Tintay. Yan. Okay. Okay, line caller. Sa to cellphone papalitoy. Hello? Hello? Hello, hi. May guto napit. Oh, kisa ni Pliog. May ngunto na sir, si Eric. Rick, ikaw rin eh. O, siya ako ilagay mo, Rick. Naantay ko yung pangusahan na sir. Ang tanong. Ng Papa Jo. Oh, ang tanong, Rick. Kanang na ako yung Papa Jo. Ayam. Nakayuyab, unya. Una niya kay ang karon magkita Uyab, good. Nga, uyab sa una lang siya. Uyab mo gayapan mo. Unya, karon. Karon. Tepa, Rick. Murag problema man ay mo, Rick. Di man ay pangutana. Itawag lang niya ko niya, Rick. Inig 11:30 sa problem portion. Okay. Kuan limited tayo. Salamat mo sa sige tawag ko balik pa jo. Okay, problem pa na mo ha. Sige. Bye, Rick. Okay, sige mga kapaningay. Hi sa akong Ate Clarice nga nang Laba and Basalo family. Yan, and Tapangan family gikan ni Kitsi Tisay. Yan. Hello! Hello, good morning, Papa Jo. Good morning to you, girl. What is your name? Nining. Ning. Si ato Ning. Kanang nato ko'y pangutana. Ang tanong, Ning. Kuan ba kanang o dugay mag-claim bitaw ng SSS o pag-ibig? Dili ba na ma-forfeit? Saan sa nga kategorya ni mo nga wa ni mo gi-claim? Loan? O sa man, lansam, loan, or... Lansam kay kuan, wag gid mi ato makasali noon kay kanang so... 2 weeks na lang ikasal unta niya. Biyuda Namatay man siya. Biyuda ka bali, biyuda. Ha? Biyuda ka bali. Bali, nana. Common law spouse ba niya? Biyuda ko, bali niya. Tuwan ko siya sa Dumaguete, Papa Jo, na gipahatag siya siyang ginikanan lagi kay ako raman daw sa Diris Bohol. Tema, mutana ko ni mo, doon na may anak wa. Wala lagi. Wadi ka ka-claim ato, day. Kuan ka nang nasa yung mga anak sa una niyang asawa, wapot sila makasal gyud. Kato may... Ibali, kuan mi, 13 years mi, amot nga no po, wapang kuragon mo nagkasal dayon, ay. Kasama dayon kay para benefits. Nga naman sa... Kato sa imong part, maglisod ka ato kay... di man nimo ma-establish ang imong connection ato nga na. Di siya nga legal. Oo, so kato yung mga anak may mga claim. Yan. Mao lagi niya. Sige lang silang tawag na ako nga patuon kung Dumaguete niya. Maglisod ka na dayo kay di man ka legally connected niya, di man ka Yang lagi sila na ako nga, tita, ikaw lang untay mo ari diri kay balito man sa Manila gud ang tulong niya magpapauli lang daw og isa mo kanang nana sila yung mga birth certificate niya. Kubakon matag kog mo atem kog larga dito. Oo, sa masay makuha mo tagaan daw kanila. Kay kanang suway lang ato dito. Pila may madawat anak niya, pila kabuk anak. Kay kato ba yung boreal? Ako ba yung nakuha tanan kay mahal ba yung iyang kuan kanang sige tawag ana Papa Jo kanang Lungon? Oo. Tanan ba pagbiyahe ngadto ana. Niya. Sige, sabutan na ninyo dito. Hindi lagi na siya ma-forfeit. Di sa ko kasulti. Dili, naka-member man na siya. 23 years ba yan siyang member? Ingani ni siya. Kaya naminaw ng mga tagapag-ibig. Sige. If I were you, bisita sa pag-ibig diri. Silang, napakas Bohol ka ron, no? Oo. Nawa ko no din, napaslay satellite office diya. Di mangutana ka diya sa mga posibleng mahitabo if ever patay na ang member. Unsay buhaton na kisay maka-claim ingana. Mangutana ka diha. Oo.
Pwede na kami mo claim. Di siya usad mo. Okay? Sige, salamat. Bye! Yan. Bye. Hello des mga taga Bohol. Papalitoy. Yan, nagandang mga kaiksa na yung naminaw sa Bohol. Ayan. Yan. Sa kaisonan pa ba, Joe? Mga tarsier. Kung makasulti pa ang tarsier, abot ang kunon basag ka. Mau batang. Toy. Sige, gigatang. Wagi problema na gur. Coba. Ayun. Nagigload mo tayo. Hindi mahot na. Okay. Pero kaya kanina, nabawasan juga. Okay, anyways, mga kabarangay. Napilay na mga tayo. Text line, at check rin pagbalik pa ba, Joe? Okay, pangutaan na. Ayan. Uy, naminaw mo ni nato ba just kamotes. Sa kamotes, mga kamotes ha. Yan. Litchi orgi. Orgi siguro na. Yan. Okay, orgi. Alright, sige mga kabarangay. At ang isa, karong alas 12 ang line na sad nga programa, no? Ang Sayaw Tabay, Roy Tupahay. Ingon si Papa Don, wadyo kayo na ganito eh. Good morning, Papa Joe. I'd like to greet, good morning kang I'm on my way to his station 2 minutes from now. Wow! Hoy, So, may daan niya pa ba, Joe, kayo maghuwat, ha? okay labot. Kung labot, eh. Gikan na ni bro Tando Solo di ay sa Solo Bamboo Shades na minaw na to. Yan. Bamboo. Alright, sige mga kabarangay. Hello ni Jordan Sigarino. Awag yung paliba ko 2 minutes ko. 2 minutes ko no. 2 minutes ko na siya maabot. Yan, naabot na din yung kuwan. Yan. Yan ang amigo din mga kabarangay. Si Tando Solo na sa likod. Live din yun. Naka-live pa. Kali din sa kulo yun. Para makita na yung t-shirt. Yan. Oo. Wow, pagkanindot pa ba, Joe? Sa Solo Bamboo Shades na yan. Ang tulong sa laban na, pala din ito solo. Magayon na. Okay. Itanong mong portion mga kabarangay. Ito na may mga pangutana diya. Yan. Papamurot din mong kawayan o binuhat og shade. O namin plantasyon din sa kawayan. Ano yung plantasyon? Oo, nanay mga distributor siya. Yan. Yan, nagmotor. Maling tanaw na ko ng tawanan. Nagmotor ka kanan? Yan. Okay. Ha? Git ka sa mabaw. Yahaya ganyan mo. Hari naman siya. Minarang mo mga best friends ni mo. Okay, like ko lang mabalit tayo. Check the phone line. Cellphone? Hello? Hello? Oh, sige. Ang tanong. Tura, naputol. Uy, utang pa ba, Joe? Hello? Hello? Ano hindi may maningog-ningog? Oh, hi, Day. May ngapok. May ngunto, Day. Ako lito. Ay, Papa John, ay tanong de. Naki-ask. Isa ni. Ay, drama eh. Kisa ka ni mutana nga mga listeners mutana. Bawal di ay. Bawal di mo tayo. Emperador Brandy. Si Brandy. Yan. Oo nga naman, ikaw na naman. Papa John, Ah.
bantay kag mga bato na din lahi-lahing kwan, no? Oo, namigay mo malanay. Di ba kay langon ikaw bandiri nagsisag pamunit og bato niya. Ingon daw sa diamante to. Tingog ba? Ha? Diamante. Diamante? Namunit. Mamunit di mo diha. Ako sa kay kung ano ba kay diamante. Ako pamina na kang diamond mo siguro. Diamond, oh, kachila na, kinachila na, diamante. Oh, Bisaya kay jamon. Jamon? Oh, ang saan niya karon? Kuan ko no, ang kanang puro niya ba, mura siya, marami tawag asin, pero nakuan siya, natibuok siya ba? Ah, mo, bawa pas gano'n na siya siguro maripak. Ay, ba bato pa? Tibuok pa ba, Jo, pa maripak? Oo. Tabok. Oo, taga ba? Tawas ba? Ikaw ba? Tawas. Saan ikaw? Oo, mas tawas na. Oo, may pwede. pasabot. Oo. Niya, kay nakailaman daw ni siya. Ay, Ay, na problema. Tama lang pamunit dito. ay di ko magpakabuang anang mga nga butang. Yan, nakapila-pila mong tawag doon. Okay, tigas salamat na Brandy, ha? Thank you. Bye! So, Brandy, yun, ha? Okay, hello din Melanie Tizon, ni John Arangues. Hello. Said next caller, please. Okay, we're back, mga kabarangay. Unang problema, Papalitoy. About yung trabaho, siguro, Papalitoy? Sige pa ba, Jo? Hindi ka kayo makarelate, ani. Sige, go. Handos sira sa usa ka problema. Papa Joe, problema ko, Papa Joe, kining akong gisud or gisend siguro ni. Don't mention my name, ug ayaw lang basaha ang akong trabaho, Papa Joe. Ah, okay. So, basahon lang ako imong trabaho, kaya sa man pagkabaw sa mga tao nga mao ni mong problema sa mong trabaho, ug was na kabaw sa mong trabaho. Maugid. Diba, pinala niya, oo, dancer, macho dancer. So, saan siya ka guard? Di lang gusto mo nga. Sige pa ba, Jo? Okay, na ako nagtrabaho trabaho Papa Joe, unya ubos ra sa minimum wage ang akong sweldo. Unya na man nireklamo na ako dito sa opisina. Unya muna man og naay plano na papahawaon ko. Nga akong pangutana, Papa Joe, pwede ba ko nila mareklamo nila if makareklamo ko nila if ila kong pahawaon sa ko ang trabaho? May tabo na, Papa Joe, asa man kumuad to. God bless, Papa Joe. 12 hours din akong duty ug why overtime. Ayaw lang basaha, Papa Joe, ha? Unya, asa man kumuad to, Papa Joe, if may tabo nga ila kong papawaon. Saan siya? Naamo ko nireklamo sa akong trabuhan, Papa Joe. Panagaan na lang niya ako, Papa Joe. Ayaw lang basaha, Papa Joe. Nagkarban na minaw. Yan. At least makarelate ang mga tao. Pero papawaon, gina siya, Papa Jo. Mao man diya 12 hours nga duty. Di muli na siya papawaon. Ayan. Ikaw gusto ka papawaon, di ka ganun? Ayaw, yun yan nalaw na. Actually, kanang imong kanang imong problema, dili man siya wa siya magig agency. So, di siya ka regular. Inga nini, kung pahawaon ka, kinahanglan nga na due process. Kinahanglan nga padadang kag memo or doon ay proper investigation. Kaya wa man ka magkuhan, appeal og agency nga i-floating ka, kailisan kag lain, kaya wasla makauyon nimo. And mag-base yun na sa mamirit sa reklamong gipasakan nimo. Kay kung doon ay probable cause, gud nga angay katangtangon sa imuhang kuan, matangtang yun ka. Pero, kung ginagawa mo reklamo, kung natangtang na ka, pwede ka madug NLRC. Sa pagkakaroon, nga naman, pa man ka reklamo, pa man katangtanga, so, mato tagag-label kung napag-reklamo, nyawa man. So, wala pa So, siya kung tangtangan na ka, mato kag NLRC. So, ato mo ilatid tanan sa imuhang mga braha dito. Yan. Ganun nagkaingana. Okay?
Ano lang? Sige. Ato i-check itong phone line. Kasi na ni problem. Hello? Hello? May nga. Oh, ikaw to kanina, no? Eric nga Oh, Eric, oh. Nasa timong uyab, Rick? Imong dugin na nga uyab, unya? Oo, hindi malay ko pa Joe. Nandun karon magkita mi dayon. Ako isog man kong move on. So ex na nimo. Ex lagi. Isog kong move on lagi po Joe. Kisa may nakigbuwag? Ikaw o kuan? Siya? Iya lagi. Siya may nakigbuwag nimo. Ngano man? Kay Tepa, murag putol. Unsa? kuan man siya Papa Joe, hilig siya magduda Papa Joe. Hilig siya magduda. Unya? Ngato. Sige siya pangaway nako. Almost kuan sukad sa una mao dugay ko siguro nakamove on Papa Joe. 3 years mga medyo kauban mi kuan eskwela sa una kuan sali. Nag-working student min duha. Actually, dong, di man mo pugson nga makamove on ka, makalimot niya. Maabot rin yun ang time nga. Makalimot rin yun ka niya o makakita kag lain. Wala lagi. Feel na ko karon papasugod. Mura mag dito ko kabalong mahigog mo sa uban. So, lucky. Yeah. Na-joke ako sa... Ay, tuwa no ha. Basta nung mangita kag lucky ha. Ako siguro na i-try ko pa Joe. Unsay akong bato na yung I-try. Ayaw i-try, makauyon ka. Ha? Makauyon ka. Kami manami. O, tanaw sa kusong amigo dere. Ikaw bro, solo. Nakasuway na ka o ka ng ingana. Move on. Dapat paminaw ka na tip nga ni sa mga expert. Usaha mo pag-move on. Lagi ko ba Joe? No. Keep yourself busy ko no. So hipuso niya kagalingon para mabisi. Dong. Papa Joe. I-keep ko nun imo ang imuhang kaugalingon busy. So kita ka na telepono nga busy, di ba? Sunda na. Kasi ka na. Katoy-toy. Hindi, magpaka-busy lang. Yan. Say lagi legal mag-literally ko say sa akong trabaho ko pa Joe say. Mo ba? Yung concentrate. Di magkuhan nga, mag-selfie ka, mag-video ka. Pag-headphone lang para di ka madungog. Pagkatoy. Video-video ka basta, istorya ka. Istorya na, video call kasi mo mga amigo, niya mo na. Brad, Look at ano lang. Yeah. Dahil magkitaan mo kung ako sa inig uli. Ako kada sa pato ko pa Joe. Adi ayaw uli sa Sabado, Domingo ka uli. Ito mga problema mo. Ay, ana rin na siya dong, ana lang. Keep yourself busy. And make yourself, kuhaan ba? Kana bang, sabi mo man? Productive. Productive ko no, oo. Ana. Nasa uyab karong bag-o ba? Kuhan. Mawalagi niya. Saan ka man nga. At least be thankful nga, at least, niabot ang panahon nga, naka-experience ka sa iyahang kasing-kasing. Ang uban gani diya, wala gani paguguyab. Oo. So, at least ikaw nakauyab ka, ana. Gusto ay imong wala yung ba doon? Mo na mag-aampo lang ka diya. Okay, kaya na oras ha. Mix na slitoy. Sayaw diha. Para dili ka maglaay o makamove on ka, ha? Tawag ko na Wanted Sweetheart karong gabi para makauyab ka. Okay? Daghang salamat. Yan. Hello day ni Bro Noel day naminaw. Ay sa mga mami o daddy Doc. Naminaw sa Tuesday April. Yan. Advance happy birthday des kung manguday nga sa Chinibi day. So Mama Norma day. Yan. Minaw rin nila always. Si Precious o si Luis. Yan. Hello, Nine. Daghang salamat.